Oh my God, na-miss ko talaga gumawa ng YouTube video. Pero for today, ayan na po, nagbabalik na naman po ako sa isang panibagong sit-down video. So, ayan, mag-start na tayo at intro, pasok! Hello everyone! Welcome back to another video at ayan na po, nagbabalik na po ako for another video. I'm so sorry if hindi ako nakakapag-upload ng video but nag-explain na naman ako kung bakit ako hindi nag-upload ng video and ililink ko na lang siya down in the description box if want nyo mapanood yon. Okay, may mga inasikaso lang po ang Kuya Gio nyo. Kaya ayan, alam ko naman na na-miss nyo ako kaya nagbabalik na naman po tayo for another video. Okay, usapang perm hair, curly hair at ayan na nga dito sa video na ito ay i-explain ko sa inyo yung aking maintenance or ang aking hair care sa aking perm na hair. Wait lang mga GioFams, maayusin ko lang yung curly hair bangs ko, okay? Kasi nababother na naman ako sa noo ko, alam niyo naman. Alam ko naman mga GioFams na hindi ako nakapag-upload ng sit-down video na perm yung hair ko, na ganito na yung hair ko. Nakagawa ako ng vlogs, pero itong sit-down video hindi pa talaga ako nakakagawa. And today's video, I'm really excited to share it with you, yung mga maintenance ko or yung mga aking hair care sa aking curly hair or perm hair. Gusto ko muna i-share sa inyo na ang tagal na po ng perm hair ko. Way back nung March 2020, nagpa-perm ako ng March 2020 kasi nga gusto ko sa birthday ko na curly hair na nga ako. At ito na nga, successful. Ayan, kasi sa dami-daming salon, hindi talaga umeffect yung, yung perm sa akin. Pero dun sa isang salon na to, ang galing, nakulot niya talaga yung hair ko, nakuha niya yung gusto ko. Pero yun na nga, mahaba na talaga yung hair ko. Kaya kung nakikita nyo, naglulus na yung curls ko. Pero okay lang yan kasi curly pa rin naman siya. Okay, eto lang yung curl. Pero yung sa pinaka-roots, hindi siya curl. Kasi nga, syempre, di ba, may bagong patubo. So, alam niyo na yon. Kasi hindi ko naman talaga to, like yung pinanganak akong kulot. Pinanganak talaga ako straight yung hair ko, pero ayan, kumulot dahil nagpa-perm ako ng hair. Hindi po talaga ako gumagamit ng wax or something gel, mga ganun. Eto ha, kung nagpa-perm kayo ng hair at before, straight talaga yung hair nyo, as in super straight, I don't recommend na gumamit kayo ng conditioner. Shampoo is okay, pero yung tamang enough lang ng shampoo. Pero conditioner, hindi ko yan marirecommend sa inyo. Eto ha, based sa na-research ko and napanood ko sa mga YouTube videos, I know may mga gumagamit ng parang curl conditioner, something, stuff like that. Pero sa pagkakaalam ko lang, yung mga ganun pong conditioner ay para lamang po sa mga natural curly hair. Pero kung kayo po ay nagpa-perm ng hair, hindi ko pa po ganong alam if okay yung mga ganong products. Pero yung mga conditioners talaga na, alam nyo yung ginagamit ng mga parents natin or sa mga ibang tao na gumagamit, yun po talaga ang hindi ko na-recommend. Pero may mga conditioners po kasi talaga for curly hair. Pero ayun nga lang, hindi ko lang talaga alam kung pwede yung conditioner na yun sa perm hair. Ayun lang naman po yung mga hindi ko sure. Pero eto na nga, ipapakita ko sa inyo. Kanina ko pa sinasabi na ito na nga ipapakita ko sa inyo. Hindi ko naman pinapakita, di ba? So, eto yung ginagamit ko after ko maligo. Eto talaga yon. Eto yung si MONEA Curl Defining Milk Hair Lotion. Sobrang ganda neto. Pero, meron din po akong pros and cons dito. Yung pros ko dito, oo, nade-define nyo yung curl na hair nyo or yung perm hair nyo. By the way, ito yung perfect na perfect sa mga nagpa-perm na hair. Ito talaga made for perm hair and pwede din to gamitin sa mga natural curly hair. Oo, nade-define nyo yung curls nyo. Pero, kailangan, kapag mag-a-apply kayo nito, kailangan medyo basa yung buhok nyo. Huwag yung tumutulo, yung medyo lang. Okay, yung medyo wet hair lang. Yung cons ko lamang po dito sa MONEA na ito is that after 6 hours, nawawala din po yung pag-define ng hair ko sa aking curly hair. And medyo nasasad ako dun, pero I'm really happy with this product kasi nade-define niya talaga. Pero if nawawala naman siya ng mga 6 hours, pwede ko naman siguro i-wet yung hair ko, then re-apply lang itong si MONEA. This product, super favorite ko talaga siya. Sobrang affordable. Nabibili din po ito sa Watsons, sa Lazada. Kaya kung gusto nyo siya bilhin sa Lazada, ililink ko na lang down in the description box. Also, kung gusto nyo siya i-get sa Watsons, pwede kayo pumunta sa nearest na Watsons na malapit sa inyo. Then, pwede rin kayo bumili sa website ng Watsons. Basta nasa description box lahat ng mga yan. Okay, bubuksan ko siya. Ang consistency kasi netong product na ito is that lotion type talaga siya.
So, ayan, lotion type talaga siya, malapot. And wala naman ako ganong violent reaction for this product. Yun nga lang may cons ako, which is nawawala siya ng 6 hours. Yun lang yung cons ko. Pero, ang maganda dito, na-define niya talaga yung curls ko. Mura lang to, 99 pesos lang siya, then 200 ml of product. Pangalawa naman, yes, gumagamit din po ako ng hair mousse. And etong brand na ito ay si Hair Treats. Curl and Style Curl Defining Hair Mousse. Ito guys, mura lang din siya. And ito naman, hindi ko siya ganun ginagamit for everyday use. Unlike this, ito kasi everyday ginagamit ko siya. Pero ito, hindi. Sa mga nagpa-perm ng hair, kung hindi pa kayo nakakagamit nito, make sure na i-shake nyo muna siya before using it. Okay? Kasi kapag nilagay nyo na agad siya, yung consistency niya, hindi siya ganong mousse talaga. Kaya kailangan shake well. Pakita ko lang sa inyo guys yung consistency niya. So, ayan siya. Okay, so foamy siya kasi nga mousse. Then, i-apply nyo lang ito sa inyong hair and look. Ayan, para siyang sabon. Ayan. And for the smell, mabango siya. Yun nga lang guys, hindi ko siya ginagamit for everyday use. Why? Kasi nung tinry ko siya gamitin ng araw-araw, napapansin ko na nagkakaroon ako ng white particle or parang kumbaga para siyang dandruff, pero hindi ko may explain kung dandruff pa talaga yun. Pero hindi naman kasi ako ma-dandruff na tao, pero eto, parang may white particle sa curly hair ko na nabibigay siya. Ayun lang naman yung ayaw ko sa kanya or yung cons ko. Pero okay na okay naman siya. Ito kasi sa mga gagamit ng mga hair mousse, kung gusto niyo lamang po ay wet look yung inyong curly hair. Sinuggest din to na nag-perm ng aking hair, itong product na ito, yung hair mousse. Pero hindi siya nagbigay ng specific brand ko ano yung gagamitin ko. Pero ito na yung nakita ko sa Watsons. Okay siya, maganda rin naman siya. Yes, na-define niya guys yung curls ko. Yun nga lang, ang cons ko dito ay hindi siya pang everyday use. And yung mga hair mousse, hindi talaga siya pang everyday na ginagamit, okay? Kasi kapag everyday nyo siyang ginagamit, may possible po na mag-hair fall yung inyong hair. And then nga, hair loss. Ayaw rin naman natin mangyari yung mga ganong pangyayari, okay? Pero eto, hindi ko siya marirecommend for everyday use. Maganda siya, yes, pero may nakikita akong white particle kapag ginagamit ko siya. I don't know if sa akin lang nangyari yon, pero itry nyo rin po siya and tignan nyo kung may white particle din. If wala, congratulations, bagay na bagay itong product sa inyo, okay? Nade-define niya talaga yung curls ko. Ang maganda din dito sa hair mousse na ito is that kapag in-apply nyo siya sa inyong hair, nagbibigay siya ng shiny effect sa inyong curly hair or sa inyong perm hair. And yun yung gusto ko kasi hindi siya dry tignan. Last but not the least, pinaka-favorite ko, syempre napaka-kailangan ko na ito. Kapag nag-define ako ng hair ko, ayoko na, alam mo yun, ang hangin or kapag nakatapat ka sa electric fan, alam mo yun yung buhok mo, na-define nga. Pero kapag nahangina naman ang inyong hair, ay nako, ayan, papangit na po ang style ng ating hair. Kaya, eto, nire-recommend ko talaga po na gumamit ng hairspray. Ayan, so ito yung ginagamit ko na hairspray. Ito yung si Hair Treats Curl Style Stronghold Hairspray. And sobrang ganda nito at sobrang mura lang niya. Sa 400 ml, 169 pesos lang po siya. Para sa hairspray na 400 ml. Ang maganda din dito kapag in-spray niyo siya sa inyong hair, kapag medyo nag-dry na siya, may kita niyo na yung shiny effect dun sa inyong curly hair. And yun yung gusto ko sa kanya kasi hindi siya ganong dry tignan. By the way, kapag kayo ay gumagamit ng hairspray, ganito po yan ha. Shake nyo muna. Pag isi-spray nyo siya, huwag sobrang lapit yung parang ganito. Huwag. Dapat, alam nyo yun, yung ganyan, then spray, spray sa likod, spray. Pag gagamit kayo ng hairspray, kailangan takpan nyo yung mata nyo. Okay? Why? Kasi, pwede pumunta ito sa mata nyo and alam nyo naman yon, very dangerous. So, kailangan safety first talaga. Takpan natin yung mata natin, then spray, ganyan. Ito ha, para sa akin, ang ayaw ko sa hairspray, kahit anong brand pa yan, ang ayaw ko is that kapag pinawisan ako, nawawala yung hold niya. Kumbaga yung hair ko, nagiging normal na naman. But yeah, problema ko naman yon kasi meron po akong hyperhidrosis. And I really understand kung bakit tumutuyo yung hair ko ng ganun-ganun na lang. Kung hindi ako nagkakamali, itong hair treats na ito yung pinaka-strong na hairspray nila kasi
5 levels siya. Kapag gagamit kayo ng hairspray, utang na loob, huwag nyong aamuyin po ang hairspray. Guys, meron po itong chemicals. At yung mga chemicals nandito, masama po siya para sa ating lungs. And ayaw naman natin mangyari yon, kaya utang na loob, huwag nyo pong aamuyin ang hairspray. So yeah, that is it for our video. And thank you guys so much for watching. Kung may gusto pa kayong ipagawang video sa akin, mag-comment lang kayo sa baba, huwag kayong mahiya na i-comment yan. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. At kung hindi mo pa na-i-click yung notification bell, parang awa nyo na i-click nyo na para ma-notify kayo every time I upload a new video. I hope you enjoyed this video. If you guys did, make sure to give it a big thumbs up and make sure to subscribe to be part of the hashtag GioFams and to get notified whenever I upload a new video. See you guys on my next video. Bye! Mwah.